Kamusta mga katribo? Si Tatay Nomads. Welcome ulit sa The Nomads channel. Fishing Friday sana tayo ngayon. Ang kaso may ilang mga pangyayari na nagtulak para hindi tayo tumuloy sa ating fishing ngayon. So instead na fishing tayo, repair work tayo ngayon. Nandito ngayon tayo sa kusina. Kapiling ko ang mga kaldero, mga kutsara at kung ano-ano. May i-repair lang tayo. Isang maikling kwento tungkol sa Oman. Dito sa Oman, syempre alam naman natin na sa Middle East tayo, ang tubig hindi madali. So ang tubig dito, dinideliver lang ng mga truck at hindi siya ganong kaganda talaga para inumin. So para mainom natin yung para sa mga inuming tubig, ang ginagawa natin, bumibili tayo ng mga tubig na purified water dito sa gallons, or yung tubig na manggagaling sa gripo na nasa tangke mula, na nagmumula sa tangke na nasa sa rooftop, ginagamitan natin karaniwan ng filter. So ang filter na meron kami dito ay reverse osmosis filter. Ito daw yung isa sa mga maganda at napaka-epektibong filter. So 6 stages of filtration siya. Meron siyang physical filter, meron siyang carbon filter, may UV pa siya. Maganda siya. Ang problema natin, nung naglipat kami ng bahay, siguro yung nagbuhat, hindi niya naingatan ng maayos at nagli-leak yung may parte ngayon nagli-leak dun sa ating filter. Naghanap ako ng sealant. Ang problema, wala kaming makita na food grade na sealant. Siyempre, tubig ito, pinifilter natin yung tubig. Tapos kung magka-leak siya, lagyan natin ng epoxy na madumi naman, or sabihin natin na hindi maganda sa kalusugan, wala rin kwenta na nagpi-filter tayo. Nag-ikot kami rito, wala naman akong makita na mabilihan. Ang init dito sa kusina, walang AC. Wala kaming mabilihan, so ang naging solusyon ay nag-order tayo sa Amazon. So kahapon nga dumating yung order natin. Ito yon, JB Weld. Ang sabi niya will set underwater. So, kahit basa, kakapit pa siya. It works on fiberglass, PVC, plastic, copper, brass, iron, and aluminum. Great for plumbing, tub, shower and drains, fuel tanks, marine and boats, potable water tank. So yun yung pinakaisa sa dahilan kung bakit ito yung napili namin. This is resistant to water, oil, gas, diesel, and most chemicals. And ito yung napakaganda rito, drinking water safe siya. Yan. Instructions sa likod, mababasa natin, nakasulat sa iba't ibang salita. Ayan, ito yung instruction. Number 1 is cut to remove required amount of putty, then mix thoroughly. Knead putty with fingers to a uniform color, and then apply. Press putty firmly to the surface to be repaired. For best results, a detergent or the degreaser to first clean the surface, then roughen surface with file or coarse sandpaper to provide the best repair. So ito nga yung pakita ko na sa inyo yung RO filter natin. Nabibili siya rito sa Oman, mga 75 reals. Tingnan natin mamaya kung magkano yung conversion nun sa Philippine peso. Nandito yung leak niya. Kita naman yung crack. May crack siya ron, at pag binubuhay natin, dito lumalabas yung tubig. So gawin natin, para safe muna, tanggalin natin yung mga tubes niya. Madali siyang tanggalin. Press ito. Press lang natin siya rito. Pwede natin mahila yung pipe. Ganun din sa kabila. Yan. Kita nyo naman, gumagalaw na siya.
pwede daw gawin. Linisin. Sana walang matitirang grease dito. Yan. Walang sandpaper, so ito na lang gamitin natin pampagaspang. Ang purpose nito ay para magaspang siya, para merong kakapitan yung pati natin. Weld Waterweld. Nalagay yun, yung drinking water safe. Kung interesado kayong bumili nito, ilagay natin dun sa baba yung link kung paano nyo mabili. Amazon. Ito. Kukuha tayo ng tamang dami. Sapat na ito. Ayan. Tapos gamitin lang daw ang kamay para inib o masahin. Ayan. Hanggang maghalo siya. Masa lang. Kung makita nyo kasi yan, kita natin magkahiwalay pa kanina yung mga chemicals niya. Masa, pindot lang. Habang tumatagal, nagiging uniform na yung texture niya. Pwede na to. Kung may nararamdaman pa kayong parte na parang hindi pa makinis o hindi pa malambot, pindutin lang natin ang pindutin. Pindot lang, masa. Lalagay na natin dun sa lugar kung saan siya may crack. Ito. Sa ilalim. Ito rin sa ibabaw. Piliran. Iwasan lang natin yung mga dulo niya kung saan ulit natin papasok yung pipe. Ay yung gumagalaw niyang mga mechanism para hawakan yung mga tubes. Yun. Tapos na mga katribo. Checkin lang ulit natin dito. Waterweld has a set time of 15 to 25 minutes and sets hard in 1 hour. Waterweld cures to an off-white color. Is rated at a tensile strength of 1,300 psi, pounds per square inch, and will withstand temperature up to 300 degrees Fahrenheit. Matetest natin mamaya after 1 hour. Set na daw siya. Check natin kung wala na nga talagang tumatakas na tubig. Habang naghihintay tayo guys, huwag natin kalimutan like, subscribe, and share itong ating channel para mas lumago pa. Nagpo-post kami ng mga video tungkol sa family, tungkol sa travel, tungkol sa fishing, at tungkol sa mga bagay na Pilipino. The Nomads channel. Please hit like and subscribe. Salamat guys in advance. Hintayin lang natin yung 1 hour na set time. Check na natin siya mamaya. Kung gusto nyo bilhin to, nandyan lang sa baba sa description yung link niya sa Amazon. Sa Amazon namin nabili to. Ito na guys, moment of truth. So after more than 2 hours, check natin yung nirepair natin gamit ang JB Weld Epoxy
Waterweld epoxy. So tingnan natin kung gumana na siya. Ito yung nilagay natin kanina. Yan. Makinis na siya, matigas na rin. Check ko ngayon kung maglilik pa siya, buhayin ko yung filter natin. Ayan, tulo pa siya. Mali pala yung pagkakakabit ko kanina, guys. So ayan yan, ito maluwag kanina, pero ngayon ayan na siya. Punasin ko lang para ma-check natin kung may tulo pa nga siya. Wala na talaga. Okay na siya. Ayun, mali lang yung kabit kanina rito kaya lumabas yung tubig, pero ngayon maayos na siya. Sabi dun sa box niya, it can withstand 1,300 PSI. Ang tamang-tama lang dahil sabi dito sa motor ng ating water pump, 100 PSI yung maximum niya, 80 PSI to 100 PSI. Okay na. Ligtas ang ating mas malaki siguro sanang gastos para sa ating RO filter. So yan. Good ang ating RO repair service. So nakatipid tayo ng malaki instead na bumili tayo ng bagong unit na repair natin yung tube so wala nang water leak. Ang mahalaga dyan guys is water potable safe siya. Hindi huwag tayo basta-basta magagamit ng anumang mga sealant dahil baka hindi siya pwede sa tubig. Sayang naman yung pinaghirapan natin na nagfi-filter tayo pero hindi pala siya pwede. Ito muna. Yan muna guys ang ating tip para sa araw na ito. Fishing Friday sana tayo pero grounded tayo ng Coast Guard. Grounded tayo, huwag muna tayo lumabas. Para sa mga nagpunta pa rin sa baybayin, fish on lang guys. Huwag nyo kalimutang mag-like, mag-subscribe sa ating channel, the Nomads channel. Bye guys! See you later! Ano masasabi mo mami? Wala ka masabi? Batiin mo lang mo sila! Sa mapakiramdam ni mami, girl thing. Bye guys! Sunod to Friday, tingnan natin kung may fishing tayo or malay nyo bukas. Tingnan natin. Bye guys! Wala pa rin masabi si mami. See you guys! Keep safe! Bye bye!